Sa magandang hapon na naman ulit sa ating lahat. Ayan. At magandang hapon sa mga solid viewers natin sa maliit nating channel. Ayan. Magandang hapon sa inyo lahat. Ayan. At bago pala yung video natin guys, shoutout ko pala yung mga sumusuporta dito sa maliit nating channel. Ayan, yung nagbigay kagabi guys, no, yung doon sa Plaza ng Bugalyon. Nung nag-ikot tayo guys, may nagbigay doon na kaibigan din natin at pang sticker. Ayan. Maraming salamat sa iyo sir. At hindi na nagpapabanggit ng pangalan pero nagbigay guys, no. Ayaw niyang pabanggit yung pangalan niya. Ayan. Maraming salamat sa iyo sir. At sana marami pang blessing na darating sa buhay mo. Ayan. At nung umikot kasi tayo doon guys, kasi nag-vlog tayo doon, no. Naikutan natin tapos nakita niya tayo. Ayan, kasama yung pamilya niya din, bumasyal din sila sa plaza. Ayan, at ayan, nakita niya tayo guys at nagbigay ng pang-sticker, no. Ayan, baka sa susunod na araw may mga sticker na tayo. Ayan. At basta maraming salamat sa iyo, sir. Ayan. At shout out pala kay paring Joseph Castro ng Castro Street, Poblacion, Bugalyon, Pangasinan. Ayan, at shout out din pala dyan sa US, lalo na kay Sir Cesar Estigoy at Sir Leo Digario Versosa. At ayan, si Sir Alvic Vis. At ano, natutuwa tayo dyan sa vlog ni Alvic Vis, no. At para na rin tayong nakapasyal dyan sa New York City. Ayan. At ayan mga guys, no, panoorin nyo lang yung vlog ni Alvic Vis. Ayan. At para na rin kayong nakapunta doon sa New York City. Ayan. At yung mga mahilig din palang manood dyan sa Metro Manila, no. Ayan, panoorin nyo lang yung vlog ni Security Nature Lover. Ayan. At iniikot niya yung buong Metro Manila guys, no. Ayan, panoorin nyo lang para makita nyo yung iba't ibang pasyalan dyan sa Metro Manila. At yung mga hindi alam yung mga daan, no. Ayan, si Nature Lover, sundan nyo lang yung vlog ni Security Nature Lover. Ayan, at hindi kayo mawawala dyan sa Metro Manila. Okay guys, dito na pala tayo guys. Ito na pala yung vlog natin guys, no. Nandito tayo sa may Lingayen, Pangasinan. Ayan. Nandito tayo sa Kapitolyo. Papa Sam! Ayan. At nandito tayo sa harap ng Kapitolyo mga guys, no. Ayan, no. Ito na. Ito yung Kapitolyo ng Lingayen, Pangasinan. Ayan, doon banda doon guys, Kapitolyo na yan. Ayan, no. Ayan. At meron ditong welcome. Ikot na tayo guys at ikutin natin yung Lingayen. Ayan guys, oh. Kung nakikita nyo. Welcome. Provincial Capital of Pangasinan. Tapos doon guys, yan yung DepEd. Yan, DepEd. Yan, dyan yung DepEd. Tapos doon banda yung DPWH. Yan, dito yung Kapitolyo. Pasadahan natin. Ito guys ang Kapitolyo. Kapitolyo ng Lingayen. Ayan. Malamig dito guys, no, dahil lilim. Ang daming punong kahoy.
Ito, brakes din to. Yung sidewalk nila guys, no? Sidewalk. Naka-brakes. Ayan. Laki ng baliti na to guys, oh. Tabi-tabi po. Laki ng baliti. So, ayan, binubuhol-buhol na nila yung ugat. Ito pala yung Guido Agbayani Park. Yan, diretso dyan guys, Kapitolyo na yan. So, napapansin natin guys, maraming mga nakatambay dito dahil malamig, lilim. Ito guys, no, ang laki na ng baliti pala dito guys, no. Laki na ng baliti. Ito yung baliti dito sa harap mismo ng Capitol. Napakalaki na guys. Tabi-tabi po. Ayan. Gumagawa lang po ng content. Dito, mayroong mga estudyante dito guys. Pupulitin natin. Meron din ditong century na rin to. Laki ng puno. Ayan, lalaki ng mga puno dito. So ayan guys, no. Doon yung Kapitolyo guys, no. Pag next time guys, paspasadahan natin yung Kapitolyo. Hindi muna ngayon, dito muna tayo sa labas. Nagpaparamdam lang muna tayo dito sa may Kapitolyo ng Lingayen. Ayan. So napapansin natin guys, maraming mga naka-standby kasi malamig. Malamig dito. Ayan. Anong grade kayo? Anong grade kayo? Second year high school? College? Second year high school. Lucky. Anong ginagawa nyo? Nag-meeting po sa tapos sa isang group activity. Para saan? Research po siya sa isang subject. Sa subject nyo. So, taga rito lang din kay lahat? Hindi? Sige. Yung mga ginagawa nila, ano yan? Para saan yan? Hindi nyo alam? Hindi nyo kakilala? Ayun, ang laki lang Anong tawag nun? Ang laki lang yung saranggula nila dito sa Lingayen. Ayun, saranggula. Laki pala ng saranggula dito guys, no? Ayun, napansin nyo yun. Lumipad na yung saranggula nila dito. Saranggula ba yun, sir? Saranggula, no? Laki naman ng saranggula dito sa Lingayen. Ayun na naman yung nila, oh. Saranggula. Saranggula. Ordanita. Ilocano garod. Hindi niya alam. Ay.
O sige, shoutout ka sa mga taga-Ordaneta. Shoutout po sa mga taga-ordinate. Ayan. Sa mga ka-schoolmate mo dito. Ayan, sa mga best friend mo. Shoutout mo. Sige na, pagkakataon mo na. Hi. Hello po sa mga nakakakilala sa akin. Ayan. Sa iba't ibang orgs at saka siyempre sa... Okay. welcome. Don't forget to like and subscribe. Okay. Ito yung mga best friend mo, gaganda. Ano po, kagrupo sa... Ano pangalan nila? O, mabilisan. Ito. Lloyd Mendoza. Robilin Bugayong. Eileen Javier. Ha? Eileen Javier. Eileen Javier. Lady Lilaw. Ano? Lady Lilaw. Lady Lee Law. Laura. Ang hirap. Ha? Laure. Laure. Ang hirap ng pangalan mo. Mahirap ka magkahanap ng boyfriend. Joke lang ha. Ito isa, mabilisan. Mihia. Taga saan? Binmaloy. Okay, shout out. Sabay-sabay. Shout out! Sa teacher nyo. Hi! Shout out nyo yung mga teacher nyo. Sige. Nagagilar dyan. Malakas ito kahit wala tayong mouthpiece. Okay. Hi Sir Alex. Ayan. Okay, wala na silang may shoutout at ako na rin ang magsa-shoutout. Shoutout lahat ng mga taga Lingayen, Pangasinan, lalo na mga kaklase nito. Shoutout sa inyong lahat. Itong mga ito. Basta itong mga ito. Di ko kilala to. Ayan. Ayan, kakilala din nila yan. Okay. So ayan na guys, no, galing tayo doon. May nakulit tayo doon, no. Next time, mangungulit tayo dito. Ikutin natin lahat yan. Lahat sila, kukulitin natin yung mga yan. At para makatikim din sila sa kakulitan natin mga guys, no. Ayan. Ayan, galing tayo dyan. Doon, Kapitolyo na yon. Ayan. So, ayan na guys. At tayo magpapaalam na rin. Ayan. Tawid tayo. Dito tayo galing guys, no? Ayan. Dito tayo nakapwesto kanina. So, ayan na nga guys, no? Magpapaalam na rin ako. At hanggang dito na lang yung video na naman natin ulit. At maraming salamat pala sa mga sumusuporta sa maliit nating channel. Yung mga sponsored natin na mahihain din, hindi nagpakilala kung sino sila, hindi nagpapabanggit kung sino sila. Yan, maraming salamat mga guys. Maraming salamat sa mga binibigay nyong sponsored dito sa maliit nating channel. Ayan. At may nag-sponsored ng pang sticker, ayan. Panglakad-lakad natin sa araw-araw nating paggawa ng content. Ayan. Maraming salamat sa inyo. At kung hindi dahil sa inyo, hindi tayo makakapagpatuloy ng ating vlog. Ayan mga guys, no. Dahil ayan. At kung saan-saan na lang tayo nakakarating mga guys, no. Pag minsan nasa Lawag City tayo mga guys, no. At yung sinasakyan natin doon, papunta doon, tsaka balikan, Walis Tingting mga guys, no. Yun. May guys, yung tawag nun, Saranggula. Ayan na guys, at hanggang dito na lang. At maraming salamat.